tinuruan tayo kung paano rumispeto sa kapwa Pilipino. Sana po, handa na kayo. Salamat. Tahimik at masayang buhay. Normal at simpleng pamumuhay. Ito ang buhay na pinapangarap ng karamihan. Pero para sa kanya, ito ang buhay na pinili niya. Nagsimula akong kumilos dito bilang kabataang estudyante taong 1995 hanggang nag-exposure ako sa NPA. Tapos nahikayat ng mga kasama na sumapi sa kanila. Kaya umabot ako doon ng halos 14 taon sa Kilusan. Si Ka James ay isa sa mga dating rebelde na sumuko sa pamahalaan. Naging buhay ko doon sa Kilusan, siyempre sa umpisa habang naniniwala kami na tama ang aming ipinaglalaban. Kahit anumang hirap tapos mga sakripisyo na kinakaharap namin doon, iniisip namin yun na parte ng aming paniniwala. Nakipaglaban siya sa pamahalaan para sa doktrinang kanilang pinaglalaban. Kami daw, kabataang pag-asa ng bayan, kailangan naming humawak ng armas para ipagtanggol ang bayan, kailangan naming magbuwis ng buhay para sa bayan. Lahat ng mga yun, resulta ng mga pinag-aralan na ibinibigay sa amin para paniwalain kami na tama yung aming ipinaglalaban base sa doktrinang ibinigay sa amin ng Kilusan. Di naglaoy mismong ang buhay ni Ka James ang nanganib sa kamay ng mga kasamahan na itinuring niyang pamilya. Iiksi ang buhay ko doon sa loob dahil sa pinagkaisahan ng ako ng mga kasamahan ko na nasa komite ng partido. Tungkulin ko rin na pangalagaan yung mga kasamahan ko. Kaya iginigiit ko sa partido na bakit ganito yung ginagawa ng mga nasa komite ng probinsya na labis-labis yung paggamit nila ng pundo kumpara doon sa nakakarating sa mga kasama ko sa baba. Doon kami nag-umpisang magtalo-talo hanggang sa napagkaisahan ako. Isang malaking leksyon ang naibigay ng kanyang karanasan sa kanyang buhay. Doon ko napatunayan na mali yung lahat ng paratang sa army. Na pag lumapit daw kami, papatayin lang kami tapos isasalvage pag hindi na napakinabangan. Kumbaga napatunayan ko na napakalayo ng pinagsasabi nila sa amin dahil napatunayan ko na ang mga sundalo mabait. Talagang tinulungan ako na maging maayos ang buhay ko. Ang Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ay programa ng gobyerno na naglalayong mahikayat ang mga rebelde na magbalik loob sa pamahalaan at makapamuhay ng payapa kapiling ng kanilang mga mahal sa buhay. Sakop ng programang ito ay pagbibigay ng immediate assistance o paunang asistensya nagkakahalaga ng 15,000 pesos. Livelihood assistance o asistensyang pangkabuhayan na nagkakahalaga ng 50,000 pesos. Firearms remuneration o ang halaga ng bawat armas na isusuko ng dating rebelde sa pamahalaan. Asistensyang medikal mula sa DOH. Asistensyang legal mula sa DOJ PAO. ALS mula sa DepEd. Asistensyang psikolohikal mula sa DSWD. Libreng matrikula sa kolehiyo mula sa CHE. Pagsasanay mula sa TESDA. Isang bangungot
na ngayon ay hindi niya nagugustuhing balikan. Ngayon, siya ay namumuhay ng mapayapa kasama ang kanyang pamilya at kasalukuyan ng naninilbihan sa gobyerno. There are soldiers, and then there's us. Siguro ang masasabi ko sa pamahalaan, lalo na sa ngayong administrasyon ni Mayor Duterte, parang batay na rin sa na-experience namin, no, talagang sincero man talaga yung yung gobyerno sa pagtanggap ng mga former rebels na gustong bumalik sa normal na pamumuhay. Kasi experience namin ngayon, hindi man namin talaga ina-expect na ganito. Bibigyan kami ng mga hanap buhay o bibigyan kami ng pabahay, parang ganon. Hindi namin yan ina-expect sa government. Pero nakikita ko yung sincerity talaga. Sa kay Pangulong Duterte siguro nakikita ko yung may heart talaga siya doon sa mga former rebels kagaya namin. Kasi nakikita ko naman yung mga tulong ng mga gobyerno, iba't ibang hensya na talagang nagtatrabaho para magkaisa, para paano tulungan yung mga former rebels. Ito ang DWDD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Kanyon, si Rolly Canon. Kanyon, si Rolly Canon. Sa pagsakit ng ganitong oras sa himpilang ito, nakatutok at aalingaw-ngaw ang Kanyon! Kanyon! Pakinggan ang mga kuro-kuro hamon sa mga pangunahing balita, tutumbukin at hihimayin ang ugat ng mga maiinit na issue. Kanyon! Kanyon! Kanyon ng komentaryo at serbisyo publiko, si Rolly Canon. Umaga sa inyong lahat mga kababayan, si Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Marami tayong pag-uusapan sa natitirang 2 araw bago mag-alalan. Ang petsa po ngayon ay petsa 10 ng Mayo. We have only 2 days before
the election day, ang campaign period ay hanggang bukas lang, mga kababayan, no? Yung mga kandidato na nagkukumahog na makapangampanya ng masulit ang lahat ng oras para sa kanilang pangangampanya. Baka makasobra kayo ng pangangampanya. Baka hanggang sa linggo mangangampanya kayo. Baka magkaroon kayo ng kaso, baka magkaroon kayo ng disqualification case sa over-campaigning. Ang ating mga government agencies, ang ayon nga po sa mga balita kahapon, ang COMELEC ay paulit-ulit na nagsasabi na lahat ay ayos na. Lahat po ng mga pangangailangan ng ating mamamayan, ang mga eskwelahan ay ayos na din. Yung mga teachers natin ay nakahanda na rin, mga kababayan. At ganoon din yung mga militar, mga kapulisan. Nung isang araw, uulitin ko, nagkaroon po ng send-off ng mga tropa. It's a ceremony, parang iyon po ay parang seremonyal lang na send-off. But actually, isang ayon po kay General Madrigal, 98,000 ng mga sundalo ay karamihan nakadeploy na all over the country para i-secure ang ating kapaligiran, i-secure ang lahat ng mga lugar na pagdarausan po ng eleksyon sa Mayo at 13. So today is Friday, May 10, at sabi ko nga, hanggang bukas na lang ang kampanya. Huwag tayo magsobra dyan. At inaasahan ko na yung mga tao ay mayroon na rin pong mga napupusuan, mayroon na kayong mga nakalista na kandidato para sa pagboto ninyo sa Lunes. Hindi maganda na doon tayo nagkukumahog para makatipid tayo ng time. Let's have a kodigo. Itong pagkakataon nito ang pinapayagan po ng Commission Elections na magkaroon tayo ng kodigo. From the senatorial candidates, sa mga congressmen, mayors, itong mga councilors, sa mga probinsya, pati mga bukal, governors, no? At iwasan po natin itong mga balita ngayon tungkol sa napakadami, rampant ang vote buying dito sa ating bansa. All over the country ang pamimili ng boto. Talaga naman, headline ngayon, dalawang araw na po itong naka-headline dito, mga kababayan, that vote buying is really swapping the PNP. Ang daming reklamo ng vote buying dito sa PNP, mga kababayan. Sa COMELEC, ang dami din ng mga reklamo. But the question is, mayroon ba talagang napaparusahan tungkol dito sa election offense na ito? Bawal po itong vote buying. Ngayon, ang mga reklamo, ang pamimili ng boto ay moderno na. Hindi na yung talagang diretsahang binibigay. Using business networking. Ang mga politiko, ginagamit nitong mga networking businesses. Hindi ko malaman kung paano. Siguro inililibre ng mga produkto o kaya inililibre ng mga entry sa mga networking companies. This is according to NAMFREL that vote buyers used business networking companies. This is very alarming because some barangay leaders are also getting 500,000 pesos. Mga barangay leader. When you speak of barangay leaders, you are referring to barangay
captains, no? Ay mayamang pala ngayon ang mga barangay kapitan. Ang balita that you are getting as high as 500,000 pesos. Ay kung mga halimbawa ang isang barangay kapitan ay magaling dumiskarte sa bawat kandidato na pagkaalkalde. Halimbawa may 3 kandidato sa pagkaalkalde. Kung tiga 500,000 pesos di naman malalaman ng mga alkaldeng yun kung sino ang talagang dinadala niya. And besides, ang mga barangay kapitan, mayroong mga pagbabawal ang DILG na mga panya. So barangay leaders are getting up to 500,000 pesos according to NAMFREL. And the modern way of vote buying now is by using business networking. If you are familiar with the networking business, you will know kung ano ang sinasabi ng NAMFREL dito na ginagamit daw itong mga networking companies para mamili ng boto. Hindi ko malaman ito siguro. May mga networking companies na mga entry ay halimbawa 2,000 na ibibigay sa iyo ang mga produkto provided you will enter into the business with halimbawa 2,000 pesos or 5,000 pesos. Maybe politicians are encouraging people. Yung mga constituents niya, they're being encouraged to be a member of this networking company by paying the entry. May entry po yan. If you are going to enroll in a networking company, there's the so-called entry amount. Some entries, mayroong 1,000, mayroong 2,000, mayroong entry na 5,000, mayroong entry na 10,000, depending on the product and the marketing scheme ng isang networking company. So even networking companies now are being used by the politicians to buy votes. Nako, napakatindi. Ang dami po nitong issue ng vote buying na nare-receive po ng mga reklamo ng Philippine National Police and of course dito sa COMELEC. Sabi ko nga, ang tanong dito, naaaksyonan ba ito ng COMELEC? At alam po ninyo, inaamin mismo ng COMELEC na wala pa ni minsan na naparusahan na isang politiko naparusahan ng isang election offense na vote buying na may parusang 1 taon hanggang sa 6 na taon na pagkabilanggo. Ang vote buying, mga kababayan, may imprisonment po yan. Hindi lang doon sa politiko, kundi dito sa vote sellers. Sino ang mga vote sellers? Ang mga nagbebenta po ng kanilang boto na mga mamamayang Pilipino. They are equally liable. They can be sentenced to an imprisonment of 1 year to 6 years and permanent disqualification to a public office. And of course, mayroong mga multa, mayroong mga imposition of fines ang ating korte. At maraming mga damages. Ang masaklap, mga kababayan, itong cancellation of the right to vote, the right to suffrage ng isang politiko at ganoon din ng isang mamamayang Pilipino. Kung sila po ay mapatunayan na mga vote buyers at saka vote sellers during an election. So, malupit po ito. Malupit po itong election offense na ito. Sabi dito sa balita, Philippine National Police Chief General Oscar Albayalde said he continue to receive reports of vote buying in different parts of the country sa kanyang cellphone, no? Marami daw na nagki-text sa kanya, tumatawag. Sang-ayon naman sa National Citizens Movement for Free Election or NAMFREL, kinukumpirma nila ang reports of widespread vote buying. All right.
Sabi nga kanina, uulitin ko that some candidates are giving an average of 200 pesos to 500 pesos per voter, in as much as 500,000 pesos to barangay leaders. Nako, ang galing naman ito. Kahapon may nakausap akong isang reporter. I don't know kung mali ang kanyang pag-unawa. Kaya doon sa kanyang ini-interview, mayroon siyang ini-interview doon sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, isa sa mga leader doon na rampant on vote buying in the BARM, in the BAARMM. Mga kababayan, umaabot daw sa 20,000 pesos per voter. Na ako naman ay nabigla sapagkat wala naman sigurong magbabayad ng 20,000 pesos. I don't know. But that was the report according to the findings of some groups in the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, that as high as 20,000 pesos per vote. Nako, ang ganda pala. Pwede siguro. Kung taga roon pala ako, pwede na akong umuwi doon. Just to get 20,000 pesos for my vote. So, yan po ang mga balita ngayon na matutunghayan natin sa ating mga periodiko, ang napaka-widespread at rampant na vote buying. At sangayon sa chairman ng Commission on Elections, si Chairman Abbas, na nagsabi that they have been receiving numerous reports of vote buying in the past few weeks. Yun nga ang problema, Chairman Abbas, kung minsan bihira kayong ma-interview na media, bihira kayong mailagay sa balita. Hinahanap po kayo, Chairman Abbas, ng mga taga-radyo, taga-television at taga-print media. Dahil mga kababayan, bihirang makapanayam ito si Chairman Abbas ng Commission on Election. Pero sinasabi ni Chairman Abbas ngayon na ang daming mga reports sa COMELEC. Maraming isinasampa na mga reklamo sa COMELEC regarding vote buying. Yun nga, ang question, tinanong yata kayo dyan eh. I don't know kung sino sumagot. Tinanong yata ng media kung mayroon ng mga naparusahan na dito sa vote buying. Wala, negative eh. Kasi napakahirap po na i-prove ang vote buying. So kailangan mag-devise ng isang pamamaraan kung paano makapag-gather ng sapat na ebidensya para maidin po itong mga politiko sa vote buying. Kasi mahirap po ito eh. Ang daming pamamaraan. Tingnan po ninyo. Sa balita ngayon, networking companies are being used now. Networking companies. Hindi nga naman halata. Paano mo masasabi na binibili ang boto? Na linilibre lang naman doon sa entry. Doon sa membership, doon sa isang networking company. Napakahirap pong patunayan yan. So, kailangan siguro na mag-isip, magkaroon ng mga panibagong pamamaraan ang ating Commission on Elections. Marami yan. Ang kailangan lang siguro dyan na magkaroon kayo ng brainstorming para mag-isip ng mga panibagong pamamaraan para mahuli itong mga bumibili at nagbebenta ng boto sa oras po ng eleksyon. Lalong-lalo na. If that will not be implemented, if there is a new method of gathering evidence tungkol sa vote buying, if that cannot be implemented, because barely we have 2 days to go before this midterm election, sapagkat mahuli na ang lahat, that can be implemented in the next elections. So from this time on,
dapat siguro ang COMELEC ay nakapag-iisip na kung paano makapag-gather ng mga information, ng mga prueba para maidiin ang mga politiko na bumibili ng boto at saka itong mga constituents na nagbebenta po ng boto. Sabi dito sa balita, Commission on Elections Chairman Sheriff Abbas has said they have been receiving numerous reports of vote buying in the past few weeks. COMELEC on Wednesday activated its multisectoral Kontrabigay Task Force to prosecute those buying and selling votes. Kontrabigay. Dapat dito hindi bigay ang word na dapat kontra biliboto. Kasi pag binibigay, that is not vote buying. Supposing a candidate will give me 1,000 pesos today, wala naman sa sinabi. Wala naman sa sinabi na, Rolly, iboto mo ako. But he gave me 1,000 pesos. Anong masama kung binibigyan ka? Any person in his right mind will accept money. Provided na walang kondisyon. Halimbawa, ako noong araw mayroon akong mga surprises na ganon. In one radio station, may isang maraming pera, magandang negosyo, na tatay ng isang broadcaster na kaibigan ko doon sa isang radio station before, a commercial radio station. Nang bumisita doon sa anak niya, immediately bumunot ng pera, binigyan ako. Sabi ko, ano po ito? Yan mo na, itago mo na yan. So, meaning to say, baka natuwa lang siya sa akin because I was a friend of his son. Baka pang siguro, sinasabi niya, Rolly, pang gasolina mo. What is wrong if a certain person will give me money? So, dapat hindi kontrabigay, but kontra biliboto. O kaya a movement against vote buying. Mga kababayan ko. So, ito po ang mga punto natin na hanggang ngayon kahit na ano ang sinasabi ng COMELEC na sinasabi nila that they're taking action against this election offense, until now, hanggang sa press release lang po, mga kababayan, with all due respect to the commissioners, to the chairman of the COMELEC, we are not against you. Hindi natin siya pinoprosecute sa programang ito. Hindi natin siya inaatake sa programang ito. But we're just telling the people na talagang totoo naman. Until now, you have not proven sa tao na talagang mayroon kayong nahuli, na prosecute, na parusahan, na isang offender na mga politiko dito sa election offense na ito, mga kababayan ko. Kanyon, si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin ang ating palatuntunang kanyon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Sa Olongapo, talamak din po daw ang pagbebenta ng boto, no? Hindi lang doon sa siyudad ni Senator Gordon, hindi lang doon sa Olongapo, pati sa ibang bayan, lalong-lalo na po doon sa malapit sa kanyang lugar, nagbabala daw itong senador sa mga botante na huwag ibebenta ang kanilang mga boto. Ito ay matapos na mapaulat
ang pagdami ng insidente ng vote buying sa iba't ibang panig ng bansa habang palalapit po ang halalan sa Lunes. Ay alam po ninyo, ang vote buying, katumbas po yan ng pagbebenta natin ng kinabukasan. Ang nakataya dito mga kababayan, ang future of this country. Baka mapili natin ay mga traidor sa bayan. Baka mapili natin ay walang pagmamahal sa taong bayan, walang pagmamahal sa ating bayang Pilipinas. As we all know, ang trabaho po ng isang senador, ang trabaho ng isang senador ay legislation. Legislator po ang mga yan. Kung ang mapili natin ay hindi makabayan at yan ay pera-pera lang ang gusto, kung saan ang may mga pork barrel, kahit bawal na, kung saan ang mayroong lobby money for a certain legislation, ay nandoon yan. Not necessarily thinking of the future of this country. Halimbawa, ang pagbebenta ng soberenya ng ating bansa. Lalong-lalo na ngayon na ang ating West Philippine Sea ay isang major issue. Maraming mga kini-question na mga lugar at mga policies of this country today na hindi pabor sa ating mamamayang Pilipino. There are legislations na hindi pabor sa mamamayang Pilipino. On the issue also of foreign borrowing, baka sa legislation yan ay madidiktahan tayo ng mga dayuhan. So it is very important na sa pagpili po natin ng mga gagawa ng mga batas in the future, it is very important that we choose the right people in the Senate, na sila po ang huhubog ng kinabukasan ng ating mga kabataan. No? Remember, they're going to legislate laws. Sila po ay magbabalangkas ng mga batas, future na mga batas. At sa paniniwala po ng inyong lingkod, ang mga batas ay siyang solusyon ng problema ng mamamayan, problema ng bayan. Ay kung ang mga taong mapili po natin ay hindi makabayan, they might have legislations na hindi po pabor sa taong bayan. At baka mapili po natin yung mga dati na dyan that they have not proven anything. Ang daming tumatakbo ngayon sa posisyon ng senador na nandyan na for so many terms of office. Nandyan na from administration to administration. Sabi ko nga kahapon, mga kababayan, there are about 62 candidates for senators. All of these candidates for senators are all qualified, properly screened by the COMELEC. Ay marami po tayong mapagpipilian. Let us not concentrate on the people or candidates na namamayagpag kuno diyan sa mga survey. Let us remember that surveys are not 100% reliable. There are even reports na ang mga surveying iyan ay negosyo.
the highest bidder. There are also reports now that dyan din daw sa COMELEC, I don't know. I don't want to believe that there are people in the COMELEC na mayroon din daw pong mga ginagawang solicitation for a certain position para manalo. Allegedly. Of course, hindi naman natin pwedeng basta-basta na lang paniwalaan ang ganong klase. But, kapag mayroong ganong mga balita, nag-iisip tayo, baka nga naman totoo. But of course, we cannot accuse without us substantiating our accusation. Marami po ang mga posibilidad, mga kababayan ko. O tingnan ninyo ang mga kumakandidato ngayon na namamayagpag. Ang iba diyan may mga pending cases. Ang iba diyan nabilanggo na. Mga kababayan, baka sabihin ninyo, nakalabas naman sa bilangguan. Yes. Ang dami kasing pera. Nakalabas sa bilangguan because of the usual process sa batas. Marami kasing mga legal processes na pwedeng pagdaanan, lalong-lalo na if you can afford to hire a very good lawyer. Makakalabas ka talaga by way of filing, magpa-file ka ng piyansa. Pero it doesn't mean na hindi ka na liable in some other offenses pending in court. Na? At hindi nagangahulugan na nakalabas ka sa bilangguan ay hindi ka guilty doon sa accusation sa iyo. It doesn't follow, mga kababayan ko. Unless na mayroong promulgation ang Supreme Court with finality, declaring a certain individual accused of a criminal offense acquitted in that particular criminal offense. But in the absence of any promulgation with finality from the Supreme Court, mga kababayan ko, itong mga tao na nakalabas sa bilangguan for a certain criminal offense because of so many legal maneuvers, mga kababayan, they cannot say that they are clean. They cannot say that they are malinis po sila at hindi sila nagkasala sa taong bayan at sa batas. Mga kababayan ko, kaya maging matalino po tayo. At alisin na po natin yung mga sinasabi natin na kailangan ang iboto natin yung mga siguradong mananalo. Pero katulad nga sa ng description ko kahapon, sabi ko, may mga tao dyan, even in my relatives, in my family circle, na nagsasabi, magaling sana itong taong ito. Gusto ko sanang iboto itong taong ito, kaya nga lang hindi naman mananalo. That is a wrong notion. Mali po yan, mga kababayan. If all Filipinos, a majority of the registered voters in the country will vote for a certain candidate whom they perceive to be a non-winning candidate, chances are that this candidate will win. Dahilan sa pagkakaisa nila. Itong mga hesitant na mga botante na parang ayaw bumoto sa isang kandidato na kwalipikado dahilan sa siya po ay hindi nag-rate doon sa mga survey. Kung kayo ay maging matalino, all of us will become an intelligent voter to be politically mature this time. Baka manalo itong mga sinasabi ninyo na mga kwalipikado pero hindi po nag-rate dito sa mga recent surveys ng mga surveying companies na ito. Nakaramihan naman ay negosyo lamang ang iniisip. Alright, mga kababayan, 53 minutos makalipas ang alas 8 sa Kanyon.
Alright, ituloy po natin ang ating palatuntunan. Ang Pilipinas, ang Philippine Navy patrol ship and 5 other warships from Japan, India, and the U.S. are currently conducting a quadrilateral cooperative naval drill in the South China Sea. May mga naval drill ang 4 na bansa: Pilipinas, Japan, India, and the U.S. Dito po sa South China Sea or the West Philippine Sea. Alam po ninyo talagang napaka-sensitibo ang lugar na ito. Lahat nag-aagawan, there is the presence of Chinese warships also, and the U.S. Navy ay nakatambay din dyan madalas. Ang ating Navy, kung nandyan man, ay dahilan doon lamang yan sa mga ganitong klaseng mga military exercise. Katulad nitong sinasabi ko sa inyo na quadrilateral cooperation naval drill in the South China Sea ng Japan, United States of America, Pilipinas, and India. Sang-ayon po sa tagapagsilita ng Philippine Navy, si Captain Jonathan Zata, the naval exercise now underway in international waters is not directed towards any country in the disputed region. Ito ang parang disclaimer ng ating Philippine Navy. It is not directed to any country, particularly China. Sang-ayon po kay Captain Zata, it's being held in international waters of the West Philippine Sea. We're not trying to pick on one country, but we are just highlighting the fact that we are cooperating in other navies, with other navies. Zata added, the naval flotilla is headed to Singapore for the second phase of the ASEAN Plus Defense Ministers meeting, maritime security field training exercise scheduled to open on Monday. So sa Lunes, sa Singapore naman sila. The first phase of the drill was held in the waters of Busan, South Korea. All right. Ito pong naval exercises, also known as 4MEX, are being executed to address various types of threats from air, surface, and subsurface via established terminologies, publication, and communications protocol. All right. Mga kababayan, ay may nakita kong gwapo doon sa labas. Nakatingin dito. So, anyway, mga kababayan, ituloy po natin itong ating dinidiscuss dito sa programa. I'd like to inform everybody that May 13, Election Day, was declared holiday. President Duterte yesterday declared May 13, Election Day, a special non-working holiday. All right. Alam po ninyo, ang deklarasyon na ito ng Pangulo na non-working holiday ang Monday para mabigyan po ng pagkakataon ang lahat ng mga Pilipino na ma-exercise ang kanilang karapatan, the right to suffrage. No? Ang kanilang karapatang bumoto sapagkat alam ninyo,
maraming mga probinsyano ang bumoboto sa probinsya, especially dito sa mga malalapit na probinsya sa Metro Manila. Most of them are working in Metro Manila, but they are registered voters of their provinces, especially in the nearby provinces of Rizal, Bulacan, Pampanga, Nueva Ecija. Ito malalapit na sa Cavite, no? But most of them are working in Manila, but registered in their respective localities in the provinces. So to give way for the voters to vote, so that there will be a bigger turnout of election return in this coming election on Monday, the President has declared Monday a special holiday. So, ito na po yung sagot sa maraming nagtatanong sa amin kahapon kung may pasok daw sa Lunes, mga kababayan. Kahapon din ay deklarado po ng ating Pangulo that May 13 is a holiday, no? Again, I'd like to repeat, President Duterte yesterday declared May 13 Election Day a special non-working holiday as he urged Filipinos to exercise their right to vote. All right. So, okay, malinaw po tayo dyan that Monday is a special holiday. Mga kababayan, alas 9 na po ng umaga dito sa Kanyon ni Rolly Canon. Magbabalik po ang inyong lingkod hanggang alas 10. Magpapakilala muna tayo ng ating himpilan. DWDD 1134 kHz Katropang Radio. Iba tayo! News and information on DWDD 1134 kHz. Ngayon na! Magandang umaga. Pinatututukan ni Philippine National Police Chief General Oscar Albayalde kay Police Regional Office PRO12 Director Police Brigadier General Eliseo Tamrasco ang mga hotspot na lugar sa kanilang rehiyon, partikular ang South Cotabato. Ginawa ni Albayalde ang kautusan makaraang pulungin ang mga opisyal ng PRO12 sa kanilang headquarters sa kanyang pagbisita nitong Webes para sa personal na alamin ang kahandaan nito sa magaganap na eleksyon sa Lunes. 4 na araw bago ang halalan, gustong matiyak ni Albayalde na hindi makakapanggulo ang mga armadong grupo sa lugar tulad ng mga rebeldeng New People's Army, mga lokal na teroristang grupo kasama na ang mga private armed groups. Sinamantala naman ni Rasco ang pagbisita ni Albayalde para iharap dito bago ang pagpupulong ang 29 na sumukong mga miyembro ng NPA sa PRO12 na ikinatuwa naman ng hepe ng pambansang pulisya.
Kasabay ang pagbati sa mga nagbalik loob, ang pagtiyak na mabigyan sila ng tulong mula sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ICLIP ng gobyerno. At ayan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong junior katropa na si Marlon Malimban, nagbabalita sa DWWD Katropa Radio, iba tayo. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio, iba tayo. Sa pagkising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo. Iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito. Sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya
1134 kilohertz. Katropa Radio, iba tayo! Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Kailangan. Kanyon, kanyon, si Rolly Canon. Alright, ituloy po natin mga kababayan ang kanyon ni Rolly Canon hanggang alas 10 po tayo ng umaga. Marami tayong pag-uusapan pa sa umagang ito, lalong-lalo na sa nalalapit na malaking event dito sa ating bansa, ang national and local election sa Monday, no? Na sabi ko nga kanina, ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno ay nagsasabi na lahat ay nakahanda na sa Monday. Ang COMELEC ay nakahanda na rin ayon sa kanila. Mayroong mga kahandaan na isinagawa dito sa Camp Aguinaldo noong isang araw. I think that was Wednesday, sa send-off ng iba-ibang mga personnel galing sa Armed Forces of the Philippines, sa Philippine National Police, galing sa iba-ibang ahensya ng ating gobyerno, sa DepEd, Department of Energy, tungkol sa assurances na mayroon tayong power sa eleksyon sapagkat napakasaklap kapag wala tayong supply ng power sa eleksyon, di ba? So, anyway, sasamahan po ako ni Sergeant Bagante ng Philippine Army at saka si Seaman First Nodalo ng Philippine Navy. All right. Good morning to you, Sergeant Bagante and Seaman First Nodalo. Magandang umaga po, sir. Good morning din, Sen. Katropang. Good morning. So, itong ginagawa ninyo dito, part of your OJT ba ito? Opo, Schooling? sir. Schooling namin, sir. Anong tawag doon sa tinitake ninyo ngayon na course? Bale, ito po yung sir, strategic CMO&CO course, sir. Alright. So it is mandatory na kailangan magkaroon kayo ng kaalaman din sa communication, sa broadcasting. Di ba? Yes, sir. Part din namin yun, sir. Part yan ng training. So anyway, sabi ko nga kanina, malapit na ang eleksyon.
where are you going to vote? Saan ang sa nga probinsya ninyo? Sa akin po kasi sir, sa Mindanao po ako nakarehistro. Sa Mindanao. Opo, sir. But you are now assigned here in Manila. Na schooling po kasi ako sir. So most likely, baka hindi ka Baka hindi talaga makaboto ngayon sir. Di ba? Basta wag lang consecutive na 2 or 3 Yes, sir. elections na walang boto. Opo, Mawawala sir. ka sa listahan. Ngayon lang naman po sir, na election na to. Ito si Nodado. Yes, sir. Oo. Actually, sir, Sambuanga din po ako, sir. Ito, hindi rin ako makaboto ngayon sir, kasi nandito ako sa Manila, sir. So hindi ka rin makakaboto. Yes, Excuse naman siguro yan. Hindi naman yata nakikinig si Commissioner Abbas sa atin. Baka hindi ka naman naalisin sa listahan ng Hindi mga naman po botante. siguro sir. Hindi naman Okay. siguro, sir. I'd like to ask you, anong panuntunan? Halimbawa, if you are going to vote, assuming na makakaboto kayo, marami, in the senatorial slate, there are about 62 candidates. Kung kayo ang tatanungin, ano ang mga panuntunan na dapat sundin ng mga tao? Actually, sir, kung maghihalal tayo ng isang mamuno sa ating bansa, sir, dapat kilatisin natin yung kredibilidad niya base sa pamumuno niya. I-check natin yung background check kung siya ba talaga ay makabansa sa atin na desidido, Makabayan, makabayan, parang- okay. desidido tumulong sa ating bansa para iingat tayo, na hindi lang base sa mga salita lang na propaganda, sa mga activity na pinapakita niya sa ating mga kababayan. Dapat mayroon siyang sinseridad na tumulong sa ating bayan, sir. Paano natin malaman na itong certain candidate ay makatao, makabansa, makabayan? Paano natin gagawin yan? Makikita naman po siguro yan sir sa mga record of previous niya mga nagawa sa bayan niya. Una-una siguro sir, kailangan siguro nating kilakisin ba? O alamin yung tulad ng mga kaugalian niya sir. Kung karapat dapat po ba siya na ihalal natin o piliin natin para sa mamumuno sa ating bayan sir. Siguro we can trace back doon sa mga records nila. Yes, sir. Ganon po sir. We can do a little research about their Yes sir. Mga projects niya before. projects Yes, sir. before. Kung baguhan man siya, tingnan natin kung anong mga records niya. Yes, sir. Importante ba sa inyo yung integrity o kaya itong background ng mga tao? Let's say, yung kanyang background, kung naging mayor siya, naging lawmaker na siya in the past, na-involved siya sa mga kontrobersiya. Is that important? Kung kayo ang tatanong, importante ba yan sa pagpili? Siguro sir, kailangan din yan sir kasi doon natin malalaman yung kalidad niya sir, kakayahan niya sir ba kung sa pamamagitan ng karanasan niya sir. So di naman siguro tayo pwedeng maghalal ng basta-basta kung di natin kilala yung isang tao. Hindi natin alam kung ano pa yung kanyang gawin. Instead, unless doon sa sir, sa may karanasan niya, at least konti na lang po yung aalamin natin sa kanya sir. Marami kasi dyan na mga kandidato na dahilan sa napakadaming pera, they can afford expensive political radio and television advertisements. Yung mga advertising agencies ang gagaling gumawa ng mga advertisement na nakaka-entice sa tao na bumoto kahit mabaho yung isang kandidato. Para kapag napakinggan mo, napakagaling, napakabango ng kandidato. Tayo ba kailangan maniwala basta-basta dito sa mga political advertisements? Ika nga siguro sir is, yung bang sabi nila is to see is to believe. Pero di naman na basihan sir kung gaano kaganda yung pinapakita nila sa mga commercial nila. Sa gaya nga ng nasabi natin sir, siguro kailangan talaga na kilakisin natin yung isang tao. Rampant ngayon ang vote buying. In fact, ang PNP, ang daming mga reports, maraming mga sumbong sa PNP ngayon na inaaksyonan ni General Albayalde. And of course, sa COMELEC. Marami din na mga sumbong ngayon sa COMELEC. But
the COMELEC has not been able to cope up. Wala nga silang nakakasuhan eh. Wala silang naipapakulong, naiprosecute dito sa election offense na vote buying. Ano ang opinion ninyo tungkol dito sa vote buying na rampant ngayon halos all over the country? Actually, sir, yan issue na vote buying, sir. Malaking tulong yung mga kababayan natin yan, sir. Kung gusto natin na umunlad yung sariling city nila o yung bayan natin, dapat sila mismo ang tumulong sa mga kandidato na di umano'y na may gagawa ng magandang mga vote buying. Sila mismo ang gagawa ng paraan or siguro sa maliit na video siguro para matigil, para maano natin, sir, para videoan. Siguro picturean or something na may katibayan tayo, sir, para sa... Yung problema nga yung katibayan, no? So, sa'yo ang proposal mo, ma-videohan. Yes, sir. Para but the problem is, halimbawa, na-videohan mo ako, halimbawa si Bagante, binibigyan niya ako ng 1,000, na-videohan mo kami. How would you know na iyon ay, halimbawa, kandidato ako, how would you know na iyan ay binibili niya ang boto ko? Eh, samantala, halimbawa, malayo ka, video lang, wala naman sinasabi na, hey, Rolly, iboto mo ako itong 1,000. Yung pagbibigay ng 1,000 is not an indication na ako'y binibili. Yes, sir. Ni Bagante. Di ba? So, napakahirap ng ano. But that is your proposal. Yes, sir. Ikaw, Sa akin naman po, sir, based on my experience, sir, yung pinapatupad po talaga yan ng Pangulo natin ngayon, sir. Pero sa experience ko, sir, lalo na di kami pwedeng lumapit sa mismong botohan, sir. So sa mga obserbasyon ko doon sa sir, hindi sila nagbibigay ng pera pag alam nilang may ibang tao, sir. So mayroon silang tinatawag na parang safe house nila, sir, na doon nila binibigay yung mga parang suhol nila sa mga botante nila, sir, para mabili nila yung loyal nila, sir. so napakahirap talaga, no? Mahirap, yes, mahirap na talaga. Mahirap. Mahirap pulihin. No wonder why the COMELEC has not been able to prosecute anybody here. Yes, sir. Alam ba ninyo na itong election offense na ito, may pagkabilanggo ito ng 1 year to 6 years. And permanent disqualifications in holding public office at saka yung kanyang karapatan sa suffrage, sa the right to vote. Kaya mahirap ito. Until now, nangangapa ang COMELEC. Alright. Bigyan natin ng oras itong report. Tingnan natin kung ma-contact natin itong first CRG dyan sa first CRG. Tingnan natin mamaya. Maibigay natin ang report ni Ella. Nasa linya na ba si Ella, Beth? Si Ella Alibania. Magbibigay po siya ng report tungkol sa mga pangyayari dyan sa first CRG. Ella Alibania, nandiyan ka na? Dito na lang siguro, Beth. Okay. Dito na lang sa akin. Alright. 24 minutes after 9, dito po sa palatuntunang Kanyon ni Rolly Canon. Hanggang alas 10 po tayo ng umaga. At eto ang sige. Andiyan na? Okay. Si Ella Alibanya, mga kababayan, sa kanyang report kung ano ang mga pangyayari dyan sa first CRG. Ella, please come in. Magandang umaga, Katropang Rolly. At mula doon sa may lalawigan ng Cagayan, kahapon ay nagkaroon ng enkwentro sa pagitan ng mga tropa ng 17th Infantry Do or Die Battalion ng 5th Infantry Division Philippine Army with the teroristang grupo ng Blue People's Army sa may barangay Lipatan, Santo Niño, Cagayan. At umabot ito ng 15 minutong putukan. At dito sa nangyaring enkwentro, pagkatapos ng pagsasagawa ng hot pursuit operation nitong panig ng gobyerno o ng mga kasundaluhan ng 17th Infantry Battalion,
ay nakarecover sila umano ng isang M16 rifle, isang M14 rifle, sangkap sa paggawa ng improvised explosive device at ganoon na rin na may iba't ibang uri ng mga personal na kagamitan at mga dokumento. At sa ngayon ay nagsasagawa ng combat operation ang mga tropa ng 17th Infantry Battalion nang sa gayon ay matuntun pa nila kung nasaan itong mga nakasagupa ng mga kasundaluhan ng 17th Infantry Battalion kahapon Katropang Rolly sa dakong alas 4:30 ng hapon nung nagsasagawa sila ng pag-check sa mga iba't ibang lugar doon sa may Rizal, Cagayan, partikular na sa may Sinundungan Valley. At ayon kay Lieutenant Colonel Jesus Pagala, ang commanding officer ng 17th Infantry Battalion ng 15th Infantry Division Philippine Army, maagap yung informasyon na ipinarating ng mga mamamayan sa naturang barangay, sa may barangay Lipatan, kung kaya't kanilang natuntun kaagad o kaya nabigyan ng aksyon kaagad itong pagbibigay nila ng informasyon. At ganun na rin na hinihikayat din sinamantala na ni Lieutenant Colonel Pagala ang pagbibigay ng advice dito sa mga nasa kabundukan pa rin na ating mga kapatid na nasa kabundukan na kung maaari dahil malapit na itong halalan na Katropang Rolly sa May 13 na, sa Monday na, at parang madami pong isinasagawa nilang hindi magandang pangyayari at kanilang tinatambangan itong mga kasundaluhan ng Armed Forces of the Philippines. Kaya't nananawagan si Lieutenant Colonel Pagala na kanilang ibaba na yung kanilang armas nang sa gayon ay magkaroon ng mapayapa at ang kanilang pamumuhay ay maging tahimik din. So yan ang ating Ella, ang mga sundalo naka-deploy na, di ba? Yes, Katropang Rolly, naka-deploy na itong mga kasundaluhan ng 5th Infantry Division ng Philippine Army sa mga iba't ibang lugar dito sa may lalawigan ng Cagayan, sa may lalawigan ng Isabela, at ganoon na rin ang lalawigan ng Apayao at sa Kaliga, Katropang Rolly. In connection doon sa report mo na encounter, mayroon bang casualties yung encounter na yun? So far, wala naman napaulat na casualties dito sa nangyaring sagupaan ng militar at saka ng teroristang People's Army, Katropang Rolly. Alright, okay. Yes, Katropang Rolly. At yan ang ating ulat mula dito sa may lalawigan ng Cagayan. Ang inyong tagapag-ulat, Katropang Ella Alibani. Magandang umaga. Ella, thank you very much. Okay, ituloy namin itong aming diskusyon dito sa aking mga bisita sa ngayon. Ang NAMFREL ay maaring magbago pa rin ng kanilang desisyon. I think you're familiar with NAMFREL also, di ba? Itong election watchdog na tinatawag na National Citizens Movement for Free Elections, NAMFREL. Matagal na ito. During the Marcos time, NAMFREL na ito. In every election, citizens watchdog ito. Nagbabantay ito ng mga boto, election results all over the country. In fact, I remember before na they have their own tally sa bawat election. Ang COMELEC may mga tally board din ang COMELEC. Mayroon din sila.
So, yun, kumisan nauna pa ang NAMFREL sa kanilang pagtatali ng mga election returns, no? Kumisan alam na kung sino ang leading na mga kandidato all over the country sa NAMFREL, yung COMELEC very slow. But of course, the official tally, yung declaration of winners, doon pa rin magbabase sa COMELEC tally. But NAMFREL is really very relevant, especially during these days, na talagang very active ang NAMFREL. Ngayon, ang nasabing election watchdog na ito, di sila nagkaroon ng magandang pagkakaintindihan with the COMELEC. Ayaw silang bigyan ng access ng COMELEC to the different data, itong mga result ng election, paano sila makapagtali. So sila nga naman ay magiging inutil, ay anong gagawin nila if they don't have any access doon sa mga result of the election. So if there will be a change of mind on the part of the COMELEC, nabigyan sila ng access, maaaring nandyan din ang NAMFREL. Alright, so ito ay mga volunteer ito, hindi ito parang sort of a non-government organization. Oo. So, halimbawa sa mga sundalo, if you are deployed in those areas, nagkataon lang yan, dito kayo, no? Ano bang pakiramdam ng mga sundalo if you are deployed, na-deploy na ba kayo in critical areas? Yes, sir. Anong pakiramdam ng isang sundalo? Actually, sir, medyo puyatan po talaga doon, sir, lalo na pag na-deploy. Kasi sa amin mga army, sir, doon kami talaga dinideploy sa mga medyo critical na mga lugar, sir. Sa mga malalayo. Doon kami, tagwantem, andun talaga yung puyatan, sir. Hindi mo maiwasan yung kabado kapag katapos ng... buti na lang ngayon, sir, yung bago natin. Dati, sir, yung baluta pa, sir. Kailangan talaga naming i-secure yung baluta. Kahit pa ikaubos pa ng buhay ng security, importante yung baluta. Okay na ngayon, sir, kasi smartmatic na yung ngayon, sir. Pag saksak, basta na resulta. So, hindi na masyadong tulad noon kahirap na kailangan mong magpuyat talaga ng ilang araw. Nung araw kasi manual counting. Manual po, sir. Ngayon, electronic counting machine na ang Opo, ginagamit ng COMELEC. It's very hard now to cheat according to them. That is why itong mga kandidato, they resort to vote buying dahil hindi na nila kayang i-manipulate dito sa vote counting machine. Yun ang sabi nila. Yun po sabi, sir. Oo, pero alam naman ninyo, if you are an electronic expert, kung IT, eksperto ka sa IT, if you are using gadgets na umaandar because of the proseso ng electronic na tinatawag, anong opinion niya? Walang imposible siguro, di ba? That can be manipulated. Sa tingin niyo? Siguro po, sir. Pero naniniwala pa rin ako sa COMELEC natin, sir, na walang mahalong ng dayan sa darating na halalan, sir. So you have full trust in the Commission on Elections? Yes, sir. Yan din ang sinasabi nila, na dapat maniwala tayo sa Commission on Elections, although there are some people circulating around daw, allegedly, na, alam mo na, ninenegosyo daw using the name of the COMELEC. So, if you encounter such kind of group of people, i-report siguro, no? Maybe we can encourage them to report it directly to the Philippine National Police or to the COMELEC. Yes, sir. Di ba? So, okay. Ano pang inputs ang pwede niyong may bigay? Because sabi nga natin, barely 3 days before the election, Monday, everybody will go out and vote. Ano pang gusto niyong maibigay na mga tips dito sa ating mga botante? Sa ating mga botante, una, isipin muna bago kayo magboto, pag-aralan. Kasi ang boto nyo ay nakasalay sa mga anak nyo, sa kinabukasan ng pamilya nyo, sa kinabukasan ng city or bansa natin. Dapat laging maging panuri at maging vigilant sa mga aktibidad ng mga kandidato tumatakbo natin ngayon. At saka,
Sige. Huwag tayong matakot kung if ever may encounter tayo ng mga vote buying or anything na lumalapit na para itong kandidato na suportahan natin, mag-isip pa rin tayo. Gawin pa rin natin yung tama, gawin pa rin natin yung para sa sarili natin, sa ating pag-uunlad ng ating bayan. At saka huwag kalimutan, magdasal. Alright, importante. Si Bagante. Sa akin naman po sir, gaya ng sabi ng kasama ko sir, kailangan lang talaga natin mapangmatiyag. Kung gusto natin ng pagbabago ng ating bayan, nakasalalay po sa ating boto ang mga taong karapat-dapat nating ipaupo dyan sa mga trono. Wala naman po sigurong tao na may gusto ng gulo. So, gaya ng mga nasabi namin, nakasalalay sa inyong mga pagboto yung mga karapat-dapat nating ipaupo sa trono na yung nakakatulong talaga, may prinsipyo at gaya ng presidente natin na may bayag po sir. Ganun sir. May ano? May isang salita sir. Dalang itlog. Yes sir. Parang ganun. Ganun sir. Parang ganun. Kailangan yung isang kandidato na dala yung itlog. Parang ganun. Iba paano kung babae? Basta may isang salita po sir. Dala yung dignidad niya sir. May determinasyon. May determinasyon. At, May kakayahan. Yes, sir. Ako ang panuntunan ko ganito eh. Isang kandidato na edukado, may track record, malinis ang record na yan. Walang pending cases in court. Walang bahid ng anumang pagnanakaw, walang mga kaso in the past. Walang pending cases in court. Ngayon, with yung personalidad niya at saka articulate, magaling. Because in the Senate, we need people na nakikipagdebate. Yes. Mayroon diyan ng mga miyembro ng Senado, member of the Committee de Silencio. Hindi nagsasalita. Senador nga, pero hindi naman nagsasalita. Isa lang yata o dalawa yung kanyang bills in the entire term ng kanyang panunungkulan bilang senador. Mayroon yan, hindi ko na pangangalanan, nandyan yun eh. Di ba? Mananalo pa yata uli. Maraming kandidato diyan ngayon na kumakandidato with pending cases in court until now. That is still their cases are still being heard in different courts in the country. Karamihan sa mga kaso na mga criminal case, corruption. So, these are the kind of people na dapat, ako, in my personal opinion, dapat hindi na natin pabalikin sa Senado. Di ba? Ang dami. 62,000, 62 lang. 62. Ang candidates for senators. At saka ito, more than 200 yata yung nag-apply, they were all screened by the COMELEC. They were all properly, ano bang tawag yan, talagang kumbaga sa hinugasan masyado, na synthesize ng COMELEC, kumbaga sa in-screen mabuti ng COMELEC para pagpilian po ng sambayan ng Pilipino. Let us not concentrate on the 12 candidates na nangunguna sa survey. Do you believe in survey? Sa mga surveys? For me sir, in my opinion sir, I don't believe survey sir. Yes, Na-survey ka na ba? Hindi pa sir. Hindi pa. Kaya ako nga, ganun din eh. Nagkaroon na tayo ng ganitong klaseng edad. Nakapagboto na tayo for so long. Tayo naman ay gala sa Metro Manila. Everywhere, nandoon ako, gumagala tayo. But never na natanong ako ng SWS at saka itong Pulse Asia regarding any survey about the conduct o kaya itong kalagayan ng mga kandidato kung ano ang rate nila sa darating na election. Ikaw, Bagante, Sergeant Bagante, were you able ask about a certain candidate in the survey? Kailangan siguro, sir. But natanong ka na? Hindi, sir. Hindi pa. Kaya nga, ano ang dapat na mensahe natin sa mga tao? Because some people, they believe in survey. Kung ano ang naka-survey dyan, yun ang binoboto nila. Do you think we have to follow the survey results? What do you think? Actually sir, para sa akin, in my opinion sir, kasi sabi nila sa yung survey is parang hinilan yung tao sir kasi nakikita niyo yung tong tao to nasa taas na, why should na maboboto pa ako ng isang tao na hindi naman siya kasama.
Pero bago nila isipin yun, wag nila isipin yung survey, isipin pa rin nila yung tao na gusto nila iboto, na karapat dapat sa boto nila. Lagi na isipin, hindi na ipopo yung focus nila sa survey lagi. Sa akin naman, sir, parang di natin kailangan na sundin pa yung mga nasusurvey na siguro mga tactics yan. O hindi siguro tactics talaga yan, sir. Pero nagdidepende pa rin sa mga tao yung mga boto nila, sir. Remember, itong mga survey organizations na ito ay mga pribadong korporasyon ito. Negosyo naman ito eh. Di ba? Ay ang mga namamahala dito tao, human being. O di ba? Halimbawa ako, of course I'm not insinuating na nalalagyan sila, di ba? Nabibili sila. Halimbawa ako, is a certain candidate, marami akong pera. What could prevent me na i-approach sa mga taong ito na kahit hindi ako kilala, malayo ako sa survey, hindi ako masyadong gusto ng taong bayan, na mailagay ako at least on the 10th position or the 9th position during the survey. Di ba? So, hindi naman masyadong reliable ito. There are even some reports na talagang may nagbabayad. Although it's very hard to substantiate. Napakahirap i-prove. Di ba? So, survey is not really that reliable. Mayroon akong mga kamag-anak. Sabi nila, ay ayaw kong iboto yan eh. Gusto ko sana yan eh. Magaling sana yan si candidate ganito. Gusto ko sana yan, kaso hindi naman mananalo yan eh. O di ba? Have you encountered such a comment? Hindi naman mananalo yan eh. Bakit ko iboboto yan eh? Kasi dahil sa survey na sinasabi nila hindi siya pasok. Kasi parang inisip ng tao sana, sayang yung boto kung siya pa iboboto kasi hindi naman siya mananalo. Yan ang notion Yes, sir. ng mga Pilipino na dapat nating i-correct. Tama, sir. We should correct that notion. Paano mo nanalo ang isang taong yan na sa perception nyo ay hindi mananalo kung hindi nyo iboboto? Yes, sir. Definitely, sir. Tama, sir. Sabi ko nga sa mga previous commentaries ko, assuming that 1/4 of the 60 million registered voters in the country, 62 actually, no? 60 million na lang. 1/4 of that is 15 million. Assuming na itong mga 15 million ito may mga ganitong klaseng kaisipan, na hindi ko iboboto, hindi naman mananalo yung kandidato yun, pero gusto ko sana yan eh. Pero gusto ko yung iboboto ko mananalo. Ito sigurado ito si para kasi ang Pinoy gusto niya laging he will go with the winner, no? Yes. Nagmamalaki siya. Ito lahat ng binoto ko nanalo, no? Na dapat i-correct natin, no? Kasi itong 15 million, for example, if they will vote for that, these are all hesitant voters for a certain candidate. If they will agree, kung lahat yan ma-educate natin to vote in accordance with their conscience, kung sino ang gusto talaga nila, the possibility of that particular candidate na mahina sa survey, maaring manalo siya. Yes, sir. Manalo siya. So, yan ang baguhin natin. Manawagan kayo, lalong-lalo sa mga sundalo, manawagan kayo. May mga ganun din na mga pagkakaisipan, even with the soldiers, di ba? Manawagan kayo sa kapwa sundalo. Okay, sa akin naman po, sir, lalo na sa mga dependents natin mga sundalo, so sa amin kasi, sir, na sundalo, minsan lang kung may yung makaboto, sir, so nagsiservisyo man tayo, sir, lalo na pag-eleksyon. Sa mga pamilya po natin, mga dependents, kailangan po nating panindigan yung gusto nating mangyari sa ating sa ating bayan, no? Lalo na po sa mga election. Kung sino yung napupusuan yung palagay po natin na karapat dapat po siya, hindi natin binabasihan yung yaman niya, kung ano yung pinanggalingan niya. Ang mahalaga po sa atin yung kakayahan niya at saka alam natin na kayang-kaya niya po. So yun po yung gusto kong ipaalam, lalo na po sa mga dependents po natin, mga army o iba pang mga kasama natin. Sa akin naman kung gusto natin ng yung isang politiko na yan, kung sabihin ng ibang tao na
ibuboto natin kasi para sa puso natin, manalo matalo, batas ginawa mo yung part mo, binoto mo siya, panalo pa rin sa'yo. Kaya nga, di ba? Negative kasi ang Yes, sir. sinasabi. More negative kasi yung Hindi mga... naman mananalo yan, bakit ko iboboto? O, di ba? Kaya hindi nga naman nananalo. Kaya tingnan ninyo. Kasi hindi binoto. Kaya hindi binoto eh. Kaya tingnan ninyo, namamayagpag ang mga, tinatawag na political dynasty. Sila rin ang nandiyan. The same old familiar faces. The same old familiar family names, no? Because of that negative attitude from the people. So it is about time for us to educate them para matuto na bumoto ng tama ang mga tao. Yes, sir. Okay. Yung party list, what do you think about party list? About naman sa party list, sir. Dapat yun, ganun pa rin, sir. I-check pa rin nila yung laging track record ng isang party list, sir. Hindi porket nanalo na tong dati, then tumatag mo ngayon. Tignan nila kung ano yung ginagawa nitong party list na to, kung nagagawa ba nila yung mandato nila being a party list para sa Congress. Kung nakakatulong ba ito sa ating mamamayan na nangangailangan. Sa akin naman, sir, kilalanin lang natin o kilatisin natin yung party list. Kasi alam naman natin siguro lahat na may party list dyan na makaliwa, sir. So siguro alam naman na o kilala na natin yung mga party list na yan. Actually, ang intensyon ng batas sa party list para magkaroon ng representation ang the least represented na sector of society. Ika nga. And there will be a representation on the so-called marginalized group of people dito sa ating bansa. Yung mga discriminated, yung mga hindi napapansin mabuti, yung mga tribo, mga kung ano-ano, yung mga malalayong lugar, yan ang original concept of the law, ng party list law. Maganda sana the concept of party list. Pero ngayon nabababoy na yan eh. Why? There are politicians, rich people na pinapayagan na mag-represent ng party list. Di ba? I don't know if you heard about a certain doctor somewhere in Metro Manila, in one of the cities of Metro Manila, doktor. Pero nanalo, na-represent niya mga security guard. No. Tricycle driver pala. Doktor na-represent, tricycle driver. Tapos, if you recall, during the time of Gloria Macapagal Arroyo, yung kanyang anak, naging party list representative representing the security guards. Kaya medyo hindi na po ang party list na. Anyway, mga kababayan, teka muna. Mayroon tayong, alin ba yung binigay sa akin ni... Yes, sir. Alin ba itong binigay sa akin ni Beth? Sino ba ito nasa linya? Sa second CRG ba ito? Alright. Second CRG si Ali? Arias? Ali? Are you there? Good morning. Good morning, Ali. Go ahead, please. 17 lugar sa Camarines Sur nasa immediate concern ng 9th ID, Philippine Army ngayong election period. Umabot sa 17 ang lugar dito sa Camarines Sur ang nailagay sa immediate concern ng 9th Infantry Division, Philippine Army ngayong halalan. Ayon kay Captain Joash Pramis, Chief ng Division of Public Affairs Office ng 9th ID, sinabi nitong mas tututukan nila ang mga lugar na kinokonsidera nilang mapanganib dahil sa presensya ng mga rebelding New People's Army. Nag-deploy na rin sila ng karagdagang sundalo sa mga lugar na nasa immediate concern nila. Ang mga bayang ito ay nasa bulubundukin at malalayong lugar na madaling guluhin ng mga NPA at madaling takutin ang mga kandidato para sa kanilang extortion activities. Hindi na binanggit ng opisyal kung alin sa mga bayang ito dito sa Camarines Sur ang nasa immediate concern nila para maiwasan naman ang pagkatakot ng mga sibilyan. Pinakahuling na italang panggugulo ng mga NPA sa barangay Malinaw sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur na kung saan may naitalang 7 nasugatan kabilang ng mga sundalo, kafwu at mga sibilyan.
Para sa Katropa DWDD at CRS Virtual TV, ako po si Ali Arias. Iba tayo. Thank you, Ali Arias, sa second CRG. Alright, thank you. Gusto ko sana tanungin si Ali kung anong mga election hotspots in this area, in Bicol, no? Mayroon yatang isang area dyan sa Bicol ang classified na election hotspot or under the Comelec control. I think Daraga Albay. Sa Daraga Albay yata, Comelec control. There are about 946 places all over the country na nakalagay sa areas of major concern or election hotspots. No? 946 according to Comelec. So anyway, kami po ay dahilan sa ang election ay Monday na. Ang topic namin ng aking mga bisita dito mga sundalo ay tungkol lahat sa eleksyon, hindi tungkol sa sundalo. Kasi yung mga kasundalohan natin deployed na. 98,000 soldiers were already deployed in different places in the country. No? Opo, sir. Sang-ayon mismo yan kay General Madrigal noong Wednesday. 98,000 soldiers were deployed already. So ano, at saan ba tayo? Ano bang pinag-uusapan natin kanina? Tungkol sa party list, no? Yes, sir. Party list, sir. Oo. As I was saying, ang party list kasi, ang original intent ng batas, ay napakaganda, no? Magkaroon ng representation ang mga marginalized, the least represented people all over the country. Pero nababoy na eh. Patingnan niyo, sabi ko nga, a son of the president representing security guard, naging congressman. A lot of people who do not have any chance of winning in their own district in the province. Halimbawa ako, mayaman akong tao. Pero hindi ako gusto ng tao sa, wala akong appeal sa politika. But I want to be in politics. Anong gagawin ko? Mag-rehistro ako ng party list sa Comelec or bibili ako ng existing party list. Ikakampanya ko, ako ang uupo. The nearest gate to the House of Representatives, ika nga. Backdoor ang ano mo dyan eh. Kasi sa distrito mo, wala kang pag-asa, ayaw ka ng tao. Ang party list kasi, binoboto yan ng buong bansa. Yes. So, hindi ka naman kilala ng ibang tao. Kapag maganda ang kampanya mo sa party list mo, lalo na kung ang pangalan ng party list mo ay maganda, appealing, madali matandaan, sigurado ka na. Pasok ka na. Kaya I am calling the Congress, no? Itong dalawang kapulungan sa Kongreso, baka pwedeng i-review ang party list system. Baka pwedeng i-amend. What do you think? Would you propose an amendment or to the party list system? Siguro, sir, pwede yun, sir, yung sinabi niya, sir. Kasi sa panahon kasi ngayon, sir, sabi niyo nga kanina, sir, ginagamit na lang yun, sir, ginagamit na lang yung isang mayaman na tao na gusto makapwesto sa Kongreso, sir, na alam naman natin na hindi na siya, parang yung mga tao na hindi siya gusto, sir, Kaso nga, may pera siya, then alam niya na pwede kong gamitin itong mga tao na to, kaya yun ang ginagamit niya. Siguro, sir, it's a time siguro, sir, na i-amend na baguhin. Tingnan ulit, sir, na i-review ulit para kung for the future, baka pwede natin. So you are for review? Yes, sir, for the future. Ikaw, Ganon din po siguro, sir. Siyempre, kailangan natin yung mga party list, sir, lalo na po doon sa nabanggit natin, sir, na may mga tao ba na mga kailangan talaga nila na magtatayo para sa tinig nila, sir. Pero yun ngayon, sir, masasabi ko is siguro alamin talaga, sir. Alamin lang kung ano yung para nakakatulong na party list. Ako, I am not only for review of the party list law. I am for the repeal of the law. When you say repeal, kailangan scrap na yun. Alisin na yung batas na yan. Hindi naman kailangan eh. That is an additional expense on the part of the government. Kasi ang daming party list, congressman. Kasi they are representing tricycle drivers,
representing magbubukid, representing security guard, and others, no? Saan ba nakapwesto ang mga tricycle drivers? Saan ba nakapwesto ang mga security guard? Di ba nasa respectivong distrito din ng isang lalawigan? Yes. So don't tell me itong mga congressman natin na halal ng bayan in that particular district, they don't represent those tricycle drivers, those security guards. Kasama na yan sa representation. This is just a duplication, the way I look at it. Duplikado, dinuduplicate. Kaya nung nakaisip nito, pati na itong mga dating kongreso na nag-approve ng batas na ito, hindi ginamit ang common sense. I'm sorry, duplication po ito. Alimbawa, Quezon City, tricycle drivers along the 1st District of Quezon City, 2nd District of Quezon City. Di ba may mga congressman dyan? Don't tell me na yung congressman sa 1st District, 2nd District, hindi nila nire-represent yung mga tricycle drivers doon. Kasama na yun sa representation. Yun, sir. O di ba? So I am for the repeal of the law. If you have to ask me. Kasi duplikado na yun eh. At saka, that is an additional expense. Imagine yung mga allowances ng mga congressman. Kasama na yun. Because for the information of everybody, ang mga party list congressmen, they get all the benefits of a regular elected congressman or representative from any district of the country. Kung ano ang allowances noon, kung ano ang mga operating expenses noon na binibigay ng gobyerno, kung ano ang mga travel expenses noon, kung ano ang mga sweldo noon, ganon din ang sweldo ng mga party list representative. So, we only have 2.5 minutes in the program. You identify yourselves and mamaalam na muna tayo pansamantala. Okay? Sa ating mga katropa, ako pala si Seaman First Commissary Steward Rafael J. Nodado Jr. from Philippine Navy. Nakasign ngayon sa Fort CRG, Zamboanga City. Ngayon, schooling po ako ngayon sa Strategic NCO course dito sa CMO School, headed by our Commandant Lieutenant Colonel Jerome Cabigo, sir. At saka sa aming course director na si Major Manea, then sa mga classmate namin. Thank you, sir. So ako naman po si Sergeant Bagante from 29 IB Port ID, Philippine Army. Nakadestino po ako sa Agusan del Sur, Caraga Region. So andito po ako ngayon sa CRS para po malaman niya, mapag-aralan po yung mga karapat-dapat natin pong malaman para sa paano mag-alaga ng ating mga sineservisyohan mga katauhan. So maraming salamat po. Alright, thank you very much also. Maraming salamat sa mga nakinig sa atin, mga nanood sa Facebook Live ng Katropa DWDD, sa technical department natin, assisting us, sa news department, si Nabet, alright, si ating mga technicians sa Studio 1, Studio 2 ng himpilan ng DWWD. Thank you very much to all of you. Maraming salamat po, sir. Thank you, and mabuhay tayong lahat sa mga Bicolano, Diyos mabalo sa Indogabos, mga tugang. Ito po si Rolly Canon, magbabalik sa Monday. Again, I pray for peace. Abangan ang kanyang pagbabalik at muling pagputok ng Kanyon. Sa pagising sa umaga, ngiti ko'y masaya. Narinig sa
DWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo. News and information on DWD 1134 kHz. Ngayon na! Sinimulan nang ipakalat ng Philippine National Police ang kanilang red teams mula sa Counterintelligence Task Force o CITF para bantayan ang mga kandidato at kanilang mga security na hindi lalabag sa mga altintunin ng elections. Partikular na babantayan ng red teams ng CITF ang security escorts ng mga politiko at mga pulis para tiyakin na hindi lalabag ang mga ito sa election gun ban. Muling ipinaalala ni PNP Chief General Oscar Albayalde na kailangang may permission ng PNP ang mga nakatalagang security ng mga ito, lisensyado at permit mula sa COMELEC ang mga dalang baril. Ginawa ni Albayalde ang pahayag kasunod ng pagpresinta sa 1,257 na mga illegal na baril na nakumpiska ng PNP Supervisory Office for Security and Investigation Agencies o SOSIA mula sa mga security guards at mga agencies nito na walang kaukulang mga lisensya. Nauna nang nagbabala ang hepe ng pambansang pulisya sa mga bobotong politiko na bawal magsama ng kanilang mga security escorts sa loob ng mga polling precinct. Simula nang ipatupad ang COMELEC gun ban, mahigit 5,000 mga loose firearms na ang nakumpiska ng PNP. At yan ang balitang hatid ng News Express Top of the Hour News. Ako ang inyong junior katropa na si AW1C Maricel R. Pamitan, nagbabalita sa DWDD Katropa Radio. Iba tayo! Ito ang DWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng